Welcome to Shamyal TV. We had an ocular visit at Malamig Park Resort in Bustos, Bulacan. We are looking for a resort for a family event and we need a place na kid-friendly and at the same time adheres to the safety protocols. I posted here this flyer with their contact information and the rates in case you are also interested. So please watch as their friendly staff showed me around the Malamig Park Resort. Sa 12,000 po na yun, dalawang swimming pool po yung mag-ooperate po natin. Isang 4-feet slide, isang 2-feet pools. 2 feet yun dyan. Yes po. Including na rin po yung first 25 bucks po natin yan. First 25. Sa day tour yun. Yes. Pwede rin mag-overnight. Yes po ma'am, pwede rin. Meron ba kayong rooms for ano? Yes po ma'am, mga rooms natin po, marami na po tayong available na rooms. Usually magkano ang rate pagka yung overnight? Sa overnight po kasi natin ma'am, kung sa room po natin is meron po kasi kayong packages sa swimming pool tsaka room. Katulad na lang po dun sa, pakita ko na rin po yung isang private po namin, ma'am. Ito po kasi, madam, wala po siyang package na room. Actually, pwede rin Pagka dyan, pag day tour na. Yes no? po. So, meron naman na may room. Sa taas po, meron. So, pag day tour, ito lang yung mga, dito sa area na to, ang Yes po, dining. ma'am. Cottages lang po yung package natin sa 12,000. Ano po yung first 25 bucks. Meron din po kasi kaming isang swimming pool po sa taas. May iba Kiddie pa. pool din po siya. Hindi private. 4-feet slide lang din po. Kung may kasamang room po, isang room is 18,000 po yun. 18,000 ang isang room. Yes po. Ilan Package na lang, po. ilan lang kasya sa isang room? Ayun po, nag-iisang ano lang po siya. Isa lang. So, kung hindi lahat. Kung 25 kayo, hindi pwedeng matulog lahat doon. So may iba Sige po, pa. ma'am, dito po tayo, ma'am. Para kailan po ba sana yan, ma'am? Nag-ano ka na around September. Para sa birthday sana. By that time siguro wala nang sa ECQ, di ba? May iba pa Ito dito. po kasi yung big private under construction naman po siya. Ito po yung private natin. Okay. Kiddie pool, tsaka po yung 4-feet. Magkasama na. Yes po, Mas package better din po pala siya to. doon. Sa 18K po. Ngayon po kung gusto nyo yung packages na meron din po kasi yung 30,000 po, dalawang swimming pool, 4 na room. 30,000 Yes yan. po, 30,000 For the first 25. Yes po. Okay. Ilang na yan? 24 hours? 12 12 hours pala, sorry. 12 hours. 12 hours po. Okay. Sa 30,000 po ma'am, 4 na room na po yung kasama natin, dalawang swimming pool. Included na rin po yung first 25 bucks po natin. First Tapos 25. cottage po, package na rin po yung 30,000. Yes, dito naman. Iba pa yung room. Tapos pwedeng gamitin tong area na. Okay.